Yo, what's up sa inyo mga kalayat? It's me, Boxer Mojo Bike Review naman. And ngayon ako mag-i-intro kasi napaaga ang ating tuloy na mapita. So kagaya nung sinabi ko nung nag-vlog ako ng buhay siklista. So kulang pa yon. So mamaya try nating alamin yan. So pupunta tayo mapita ngayon. Sana nga walang mangyari. So dito na ako sa mismong bayan namin. Nakakalis ko lang kasi galing pa ako ng umando dun sa amin sa baryo namin kasi wala ako dito sa Malasiki ngayon. Doon ako natutulog. So nandito na ako sa daan, guys. So ayan, kung bago ka sa aking YouTube channel, huwag mong kakalimutan mag-like and subscribe, and pindutin na rin ang notification bell sa sunod kong tuloy-tuloy na ensayong videos na gagawin. So may aso na, abang ulari aso. So medyo madilim-dilim pa, mga siguro 5 pa lang, 5:20 ganun. Update ko na lang kayo kung doon ako sa daan. Doon ako sa San Carlos mismo. Okay, medyo hindi na ako nakapag-vlog dun sa Malasiki eh. Maingay ako eh. Yo, magandang umaga sa inyo guys. So dito tayo sa mismong San Carlos, no? So medyo maliwaliwanag na rin ng konti. No guys, no? So doon na tayong pa-almusal guys. Benguet. Good morning mga kapare. So dito tayo mismo sa may Bayangwang. Nakikita ko ng ito kong puntahan Uy, kita nyo yung bundok yan. Ayan, pupuntahan natin. Ngayon na-update ko na lang kayo kasi yung Google Map ko nag-stop. Yun, so what's up guys? So portrait naman tayo ngayon. Right, so malapit-lapit na rin tayo sa Mapita. Dito na rin medyo hindi ko na video yung daan dahil ayokong magawa kasi wala tayong hawakan ng cellphone. Siyempre dito na rin tayo eh. Pakita ko na lang yung daan. Ano siya? Wah. Yo, what's up sa inyo mga kalayas? Dito tayo sa mabang daan. Ayan. Makikita nyo sa harap natin dyan. Yun malapit na tayo guys. Medyo punta ko ng konti. Yan ang pupunta natin guys, yung pinakmataas. Right? So hindi ko lang kung saan daan, dito or dito. Pero dito na lang tayo liliko muna kasi meron doon halamanan na lagyan na ng mga paso, ganun. Bintahan ng mga halaman. Yan, nakikita nyo. So dito tayo liliko. Mapita na tuloy na rin siya wakas. Medyo walang tao. Doon sa kabila merong tao, maraming nagjo-jogging. So yan, hotdog apsya. Kita nyo yun guys, lapit-lapit na rin tayo. Mapupunta na rin kita boy. Magantay ka lang. Ang lakas ko sa ahon pero sa papag hindi ako malakas sa papag, no? Sa ahon lang ako malakas. Ito nyo yan, yung dalawa kong classmate na scam papag kasi dinala ko sila sa madaming ahon na matataas. So di ko na video nyo nung pakita ko na lang sa inyo yung video na yun, yung so yan guys, malapit na tayo. Let's go! Excited ako dito. Nanapin ko lang mong
inyo mga kalaya. So, yan. Narang tayo ng barangay patrol doon. So, naban ako, kala ko huliin ako. Hindi. Wala, madami tayong doon. Meron sa likod ko. Alright. Likod na tayo. Relax lang. Kaya natin to. Hindi kang matakas. Takas na ito. Lalakatin ko to. Sobrang taas. Lolo. Kakadin ko na ata. Parang ganito sa Bagyo eh. Kakadin ko na. Hey, what happened? Yo, what's up? Hindi tayo sa pinakatuktok pero kulang pa to. Ayan, si Mudra, putang ano, pugod na. Ayan. Lusubin ko ang pinakatuktok guys dahil matapang nga ako. What's up nyo mga kalaya? So, nandito na tayo ngayon sa mismong Aguilar ko. Nakikita nyo sa likod ko bundok. Ayan. Medyo autofocus lang konti kasi pagod ako. Nagtulak ako dun sa bispong pataas na konti. Sobra. Medyo parang kaya ko pa to kasi sa Bagyo. Kasi yung Bagyo mas mataas. Mas paganid lang. Lakadin mo yun. Batak na batak guys eh. Yan, so batak na batak talaga. Yan, kakain muna tayo. Nagdala ako ng pamato Pringles dahil para di tayo gutumin. Yan, ayaw kong gutumin tayo eh. So picture muna tayo. Doon yung dalawa. Yun, kanina pa siya lakad. Hindi na kaya eh. Taas po. Yung pala may lalakad na lang. Hindi wala kaya eh. First time lang. First time lang. Tatakot na ako baka madisgrasya pa ako dito. Nagaya nga na sinabi ko nung nag-discuss ako. Ito na yon kasi Friday tayo napunta. Dapat linggo pa noon dahil di tayo tuloy. So abangan nyo na lang yung next ride ko sa linggo. Mag 100 Island ako. Mag 100 Island kami ng parang pamangkin ko na rin yun. Pinsan, basta pinsan na rin. Si Wilson Soriano, shoutout sa'yo. So shoutout na lang kayo, pa-shoutout na lang kayo kasi hindi ko masyadong matandaan yung mga names nyo eh. So mamaya na lang, tingnan ko na lang mamaya kasi wala pa internet ngayon. Kailangan ko talagang bumaba ngayon dahil hindi ko nga talaga kaya dun sa taas. Pinakataas na talaga yun eh. Sa ahon lang ako malakas. Alam ko naman yan, kaso ayoko nang tumaas kasi masakit na dito ko. Kasi yung
Galing kami kahapon ng Balunggaw. Umikot kami ng Palapar kasi kala ko matataas, mababa lang pala. Yung dalawang kasama ko kahapon na scam ko. Yuri Pinlock, tapos si Mark Jason nakaalay. Yun yung dalawang na scam ko kasi nagpunta kami ng Arenas Drive, no? Yung makikita nyo, picture na lang yung makikita nyo dyan kasi hindi ka naka-video. May video na rin kasi nag-save na rin ako yung ahon. Putang inang ahon yan. Dapat ilay yun. Ang gusto. Busy. Hindi ko alam kung mataas yun. So, kailangan natin bumaba ngayon. Dahil pagod na ako. Titira ko na lang to sa pinsan ko. Next ride na lang tayo punta dito pag meron tayong panahon. Ngayon ulit ako nakapunta dito kasi nung nagpunta kami dito is nakamotor kami. Si Marvin bata, hindi ko alam kung si Jake basta Jake. Medyo pagod na ako, bilang akong tubig doon. So kailangan natin bumaba. Bilisan na natin kasi matarik ng araw. Tama na yung picture na yan. Pa naman na yung daan. So sana nag-google map pa tayo kanina. Nabulid ako kanina eh. Akala ko mawawala na ako kasi yung Google map ko nawala na internet. Akala ko free lang kita sa mukha eh. Akala ko free lang yung map. May GPS naman ako. So hindi ko alam ko pala yung tong daan na to. Sana huwag mawala. So guys, hanggang dito na lang ulit tayo. Mamaya na lang ulit tayo magbibideo kasi baba na rin tayo. Ayan o. Daming nagmumotor na may kasamang bata. Delikado sila. Wala pa naman silang helmet. So helmet muna tayo bago bumaba. Ayan. Let's go! Pipicture muna tayo doon sa kabila, sa baba. Di ko na talaga kaya. Lakas namin yung preno. So what's up sa inyo mga kataya? So dito tayo, pawin na tayo ngayon. So bumili lang ako ng almusal ko. Sana rin tayong budget eh. Sanda na lang. So balik ko tong sanda kay mama ko. Ibit tayo ngayon. Yan lang yung yung almusal ko ngayong gabi. Ngayong umaga. Pa ako makain. Right. So tayo muna ako guys. Yun, so what's up sa inyo mga kalaya. So hanggang dito na nga ulit tayo ngayon. So kararating ko nga ulit. So yun, kung bago ulit sa akin YouTube channel mo, huwag kalimutan mag-like, subscribe, and pindutin na rin ang notification bell. Sunod kong ensayong pupuntahan. Alright, so vlog ko ulit tayo sa Manawag. Second vlog natin yan. Dahil ngayon nagpa-Aguilar tayo, Mapita Aguilar. Yun pala yun. So medyo hindi ko na rin binidyoan yung mga daan kasi para maikli lang yung videos na i-edit ko. Right, so yan. Sana nag-enjoy kayo at na-tour ko kayo sa mga basta yun na yun. Sabihin ko sakit ng ako. So yung mga kalaya, so dito na ulit tayo no? So let's go!